Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuga. Walang eksaktong taon. Libmanan, Camarines Sur. Pitong taon na ang nakakaraan. Magmula noong sumali sa kilusan si Kuga. Ayon sa kanya, na kaya siya naimpluwensyahan ng mga rebelde ay dahil sa daanan ng mga ito noon ang lugar nila. Marami rin siyang masasamang balitang nasagap ukol sa mga militar. Kaya sa bandang huli, napilitan na siyang armasan ang kanyang sarili. Karamihan sa kanila purong mga magsasaka o hindi naman kaya'y mga katutubo mula pa sa ibang bayan. Iba-iba man ang mga angkan, meron silang iisang layunin at ito ay maisulong ang kanilang mga hinaing. Noong una, mabuti ang hangarin ng pangkat nila. Pero habang tumatagal, may mga napapansin siyang bagay na hindi niya nagugustuhan. Nga pala pinuno, antingero itong si Kuga. Matagal na siyang deboto ng kanyang tangan, ganon din ang iilan sa mga kasamahan niya sa pangkat. Karamihan sa mga rebelde noon, mga antingero at kung hindi naman mga tadtad. Mga halang ang kaluluwang nakahandang pumatay para sa kanilang paniniwala. Maging siya man aminado na ganoon noon ang ugali niya, pero nang makita na niya ang totoong estado ng pangkat nila, dito na siya nagsimulang magduda. At kalaunan, nagdesisyon na siyang tumalikod sa kanyang nasimulang pakikibaka. Nang marinig ito ng kanyang mga kasamahan, kagad siya nitong kinausap at tinanong. Pilit siya nitong hinikayat, pero kailanmay hindi na umalab sa kanyang puso ang apoy ng revolusyon. Hanggang sa hindi nagtagal, dito niya na nakausap ang commander nila na isa ring dalubhasa sa lihim na karunungan. Inakala noon ni Kuga na hindi na ito tututol sa kanyang desisyon, kaya naman naging malumanay ang pagharap niya rito. Ang kaso lang, pagpasok niya sa kubo nito, nakita niya itong nakasuot ng mga karga. "Da Andres, magpapaalam na ho ako sa inyo. Bababa na ho ako ng bundok para muli makasama ang pamilya ko. Mag-iingat ho kayo rito. Dalangin kong kaligtasan ng bawat isa sa samahan." Nang marinig ito ng commander, hindi ito kaagad nagsalita. Ang ginawa nito, sinenyasan lang siya na maupo sa harapan nito. Takang-taka man si Kuga, pinaunlakan niya ang nais nitong mangyari. At sa pagharap nilang dalawa, kaagad niya na napansin ang malalim nitong buntong hininga. Yun bang parang ipinapahiwatig nito sa kanya na hindi ito sasang-ayon sa pag-alis niya. Alam mo, Kuga, kabilang ka sa mga mauhusay na tauhan dito sa pangkat. Alam mo naman sigurong mas may nakakataas sa atin. Kapag nalaman nila ang pagbitaw mo sa pwesto, hindi mo magugustuhan ang kanilang parusa. Sa tagal ng samahang ito, wala pang opisyalang basta-basta na lang nakakababa ng walang matibay na dahilan. Paano na lang kung malaman ito ng lihim na sangay? Handa ka bang kalabanin sila? Handa ka bang isugal ang buhay ng iyong pamilya? Dahil sa sinabi nito, hindi siya kaagad nakasagot. Alam na alam niya kasi ang tungkol sa lihim na sangay. At ayon sa kanya, hindi ito madalas pinag-uusapan sa pangkat. At ang dahilan nito ay dahil lahat ng kaanib sa lihim na sangay ay purong mga rebeldeng may dugo ng gabunan. Ito ang pangkat nila na nakikipaglaban sa malalakas na puwersa ng gobyerno at madalas din itong kasama ng kanilang mga pinuno at kalimitan nakatira ang mga ito sa mga kabayanan. Isa rin yun sa pangkat na malimit magbigay sa kanila ng misyon. Pagtatapat pa ni Kuga na kaya alam niya ang tungkol dito ay dahil kanang kamay siya ng commander nila. At bilang kanang kamay, alam niya ang mahalagang detalye sa kanilang samahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Mahinaho naman siyang napatingin dito. Bago siya magsalita, ilang beses niyang pinag-isipan ang kanyang magiging sagot. Sa mga ganoong pagkakataon kasi, kailangan niyang magdahan-dahan
upang madaan ito sa maayos na usapan. Commander, hindi ko pinapangarap na makalaban sila. Ang gusto ko lang umuwi sa aking pamilya at mabuhay doon ng tahimik. Siguro naman, mapagbibigyan niyo ako sa bagay na ito. Marami na akong ginawa para sa samahan. Kaya ngayon ho, umaasa talaga ako na bibigyan niyo ako ng pabor sa desisyon ko. Alam mo, Kuga, hindi ako madamot sa mga malapit sa akin. Ang problema lang kasi, mainit tayo ngayon sa mga mata ng militar. Kailangan kita rito. At malaking kawalan ka sa grupo. Alam na alam mo yan, kaya hindi kita po pwedeng hayaan ng basta-basta. Sana maunawaan mo ako. O siya, para hindi sumama ang loob mo, bibigyan kita ng 1 linggong pahinga. Umuwi ka sa inyo. Pag-isipan mo ang lahat ng ito. At kapag handa ka na, bumalik ka. Nang marinig ni Kuga ang sinabi ng kanyang commander, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Nag-aalangan man, minabuti na lang niyang umuwi sa kanila. Naisip niya kasi na bigyan muna ng pag-asa ang samahan, baka sakaling magbago pa ang isip niya. Kaso lang, pag-uwi niya sa kanila, parang ayaw na niyang umalis. Bilang ama, walang ibang nagbibigay kaligayahan sa kanya kundi ang kanyang asawa at mga anak. Nais niya na habang buhay na lang na makasama ang mga ito, kaya sa bawat paglipas ng araw, mas lalo pang tumitibay ang kanyang desisyon. Pagkaraan ng 1 linggo, bumalik siya sa pangkat para kumpirmahin ang kagustuhan niyang bumaba at mamuhay ng payapa. Subalit nang marinig ito ng commander ng pangkat, hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. At ora mismo, pinagbantaan siya nito. Nagkasubukan silang dalawa, pero kahit anong pananakot nito, hindi man lang siya nasindak. Di rin ito nangahas na saktan siya, lalo pat alam ng commander ang bawat tangan niya. Aminado rin siya na mas malakas ang kanyang karga kumpara sa mga tangan nitong nakatuon lamang sa depensa at pangkaligtasan. Habang nagtatalo naman silang dalawa, tahimik lang naman niyang nililigpit ang mga natira niyang gamit. Pagkatapos, humarap siya rito at kaswal na nagpaalam. Pasensya na kayo, Andres. Pero sa pagkakataong ito, wala nang makakapigil sa desisyon ko. Sabihin niyo na kung sasabihin niyo sa lihim na sangay. Hihintayin ko na lang sila sa bahay ko. Tingnan natin kung hanggang saan ang lakas nila. Gabunan pala. Pweh! Matapos niya itong sabihin, kagad siyang umalis. Hindi na niya alintana ang mga kasamahan niyang nakatutok ang mga baril, lalo pat wala naman yung magagawa. Pagbaba niya sa bundok, 3 araw siyang nagdasal ng taimtim. Lahat ng karga niya kinondisyon niya bilang paghahanda sa panganib na nagbabadya sa hinaharap. Batid niya na malalakas ang bawat miyembro sa lihim na sangay, pero alam din niya ang hangganan ng lakas niya. Di man sa pagmamayabang, pero nang makita niya ang miyembro ng sangay, di man lang siya nakaramdam ng kilabot, indikasyon na kayang-kaya ito ng kanyang mga karga. At para magkaroon kayo ng ideya sa tangan ni Kuga, hayaan niyong ibahagi ko ang iilan. Kung hindi ninyo na itatanong, taglay niya ang mutya ng gabi. Isa itong uri ng mutya na kayang makibagay sa paligid. May tangan din siyang ngipin ng kalabaw at ang pamproteksyon niya ay ang trabungko ng buwaya. Malalakas na mutya kung iisipin, pero ang pinaka-espesyal sa lahat ay ang mutya ng taing bituin. Sa dinami-rami ng antingerong nakasalamuha niya, wala pa siyang nakitang antingero na nagtatanga ng ganon. Ayon sa kanya, napakahirap makakuha ng ganoong mutya dahil ang mga ito'y kadalasang nagpapakita lamang 1 beses sa 2 siglo. Sa madaling sabi, tadhana ang magdidikta kung sino ang makakakuha nito. At kaya ganoon ang pamamaraan sa pagkuha ng mutya ng taing bituin ay dahil sa sopistikado nitong abilidad. Isa sa mga kakayahan nito ay ang pangkaligtasan laban sa lahat ng kombating espiritual ng kaliwa.
Ibig sabihin, hindi siya kayang galawin ng mga nilalang na nagtataglay ng karunungan sa panlalason, pangungulam at pampabarang. Sa pisikal na kombate naman, kaya nitong ibalik ang mga ataking may bisa ng mga bertud ng kaliwa. Kaya rin nitong gayahin ang orihinal na anyo ng kalaban, gayon din ang lakas na ipinapamalas nito. May kakayahan din itong gumawa ng mga kawangis ng kalaban niya sa pamamagitan lamang ng refleksyon ng tubig. Hindi rin matutumbasan ang bilis nito, kaya kadalasan sa kanyang mga nakakalaban, namamatay nang hindi na nakikita ang mukha niya. Kaso lang, sa kabila ng ganun itong kakayahan, meron itong isang kahinaan. At yon ay ang araw. Kapag kaumaga, walang bisa ang mutya ng taing bituin. Ibig sabihin, kailangan niyang gumamit ng iba pang mga mutya para mailigtas ang kanyang sarili laban sa kanyang mga kaaway. Ito ang katotohanang ilang taon nang hinahanapan ng solusyon ni Kuga. Mabuti na lang talaga, lihim ang buhay niya, kaya kahit malalapit niyang kakilala, walang nalalaman pagdating sa kanyang mga karga. At ang tanging nakakaalam lang ng tungkol dito ay ang kanyang asawa. Balik tayo sa kwento. Pag-uwi niya ng bahay, kagad niyang inabisuhan ng kanyang pamilya ukol sa mga nangyari. Nang marinig ito ng ama niya, dali-dali siya nitong kinumpronta, bakas ang matinding kilabot sa mukha niya. Talaga ba, Kuga? Ba't mo naman nagawa yan? May alitan ba kayo ni Ka Andres? May kinagagalitan ka ba sa samahan? Wala naman, tay. Gusto ko lang talagang magretiro. Ayoko na ng gulo at mas pipiliin kong mabuhay dito ng tahimik kasama kayo. Siguro naman ho, sapat na ang naging desisyon ko. Bahala ka, anak. Basta ayusin mo yan. Ayoko na yan ang pagmula ng lahat ng kaguluhan. Alam mo naman ang samahan. Galit sa mga kapatid nilang gusto ng pagbabago sa sarili. Sana malinaw ang pag-alis mo kay Ka Andres. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Dumaan ang mga araw, namuhay bilang isang pangkaraniwang magsasaka si Kuga. At para makalimot, madalas siyang lumuwas sa bayan kasama ang kanyang pamilya. Nagtatagal sila roon ng ilang araw bago sila umuwi sa kanilang tahanan. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa hanggang sa tuluyan na rin siyang nakalimot. Akala niya nasa maayos na ang lahat, kaya naman ipinagpatuloy niya ng mapayapa ang ordinaryong buhay kasama ang kanyang pamilya. Pero sa kabila nito, hindi pa rin siya nakakalimot. Alam niya kung kailan palalakasin ang kanyang mga karga upang manatili ang kaligtasan ng bawat isa sa kanila. May mga kaibigan na rin siyang nakakalat sa paligid upang magbigay alam kung sakali mang merong paparating na panganib. Kung iisipin pinuno, kontrolado niya ang lugar nila. Wala ritong nakakalusot na kahit na ano, kaya araw-araw alam niya ang nangyayari sa kabuuan. Akala niya magtatagal ang kapayapaan, pero ilang buwan lang ang lumipas, bumaba ng bundok si Ka Andres, kasama ang namamahala sa lihim na sangay. Bandang dapit hapon na nang marating nito ang kanilang bahay, kaya halos lahat ng mga kadugo niya naroon. Pagsilay naman niya sa mga ito, may hinahon niya itong sinalubong. Pagpang-abot nila, kagad niya itong inanyayahan na pumasok sa loob ng kanilang bakuran. Kaswal din niya itong pinaupo kagaya ng ibang bisita habang hinihintay ang sasabihin nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, ipinakilala ni Ka Andres ang kanyang kasama. Kuga, ito nga pala si Tandang Subhan, ang nangangalaga sa lihim na sangay. Kagustuhan niya ang makipagkita sa iyo dahil meron kayong pag-uusapang mahalagang bagay. At ano naman ho yun, Commander? Kung binabalak niyo hong pabalikin ako, pasensya na, hindi ko na yan magagawa. Maghanap na lang ho kayo ng kapalit ko. Marami pa naman po dyan na di hamak na mas malakas at mas mahusay kumpara sa akin. Nang marinig naman ito ng pinuno ng lihim na sangay, kagad niyang naramdaman ng masamang presensyang pumalibot sa kanila.
Dahil dito, kung kaya't agad naman siyang napatahimik. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, kagad niyang hinawakan ang dala niyang mutya habang tinititigan ito. Kahit aminadong nagulat, minabuti niyang maging kalmado nang sa gayoy wala itong makitang kahinaan mula sa kanya. Pagpang-abot naman ng tingin nila, agad naman yung nagsalita. Huwag ka nang magmatigas, Kuga. Dahil ang pagmamatigas, wala yang patutunguhang maganda. Naparito kami hindi para hikayatin ka, bagkus ay para isama ka sa huli mong misyon. Kasama mo sa pagkakataong ito ang mga miyembro ng lihim na sangay. Meron kayong pupuntahang lugar at mula roon, aatakihin nyo ng 10 oras ang isang kampo ng mga militar. Lipulin nyo ang lahat ng mga nakabase roon at kapag nagawa nyo yan, tsaka ka palang namin hahayaan. Ano? Meron na ba tayong kasunduan, Kuga? Pagkarinig niya sa sinabi nito, kaagad naman siyang napaisip. Hindi niya kasi may pagkakailang maganda ang alok nito sa kanya. Pero ang problema, may konti siyang pag-aalinlangan. Hindi dahil sa natatakot siya, kundi dahil sa ayaw niya ng pumatay ng militar. Nang mapansin naman ito ng pinuno, kaagad nitong dinugtungan ang kanyang mga sinabi. Hindi mo naman kailangang pumatay. Ang kailangan mo ay samahan sila. Ikaw ang magiging tulay para makatawid ng hindi natutunugan ng mga tauhan ko. Gamit ang iyong mutya ng gabi, lahat ay magiging posible. Dagdag pa ng matanda na, hindi ang banta ng mga militar ang gusto niyang pagtaguan, kundi ang banta ng mga antingero na nakatira sa bayan na kanilang pupuntahan. Mariin din itong inilahad na sa lahat ng kalaban niya, yon ang pinakamapanganib at nakakairita. Bukod kasi sa mga tanga nila, may mga kaibigan pa itong engkanto na siyang nagpapahirap sa mga nasasakupan nito. At kaya naman yun nasabi ng pinuno ay dahil sa makailang beses na rin itong pinagplanuhan ang lugar na kanilang sasalakayin. Ilang taon na rin itong naghanap ng kasagutan hanggang sa malaman nito ang buhay na mutya ng gabi na nasa pangangalaga niya. Matapos naman niyang marinig ang kwento nito, bahagya siyang napatingin sa bahay nila. Isipin mo ito, Kuga. Isang gabi lang itong magtatagal at ang kapalit nito, ang walang hanggang kalayaan ng pamilya mo. Ipinapangako ko na kapag nagtagumpay kayo, walang kahit isa sa mga nasasakupan ko ang maaaring manggulo sa inyo. Kahit itong si Andres, pupugutan ko ito ng ulo sa oras na suwayin niya ang ating mga napag-usapan. Hindi ba't ito naman talaga ang gusto mo? Kaya hindi mo kailangan na mag-alinlangan? Dahil sa sinabi nito, naunawaan na niya ang lahat. At sa pagmamalabis na makapiling ng mas matagalang kanyang pamilya, nagpasya siya na sundin ang nais ng matanda. Pagsang-ayon niya, kagad namang tumayo ang dalawa at nagpaalam. Ilang araw ang lumipas. May dumating na sulat na naglalaman ng oras at kung kailan isasagawa ang plano. May imbitasyon din siyang natanggap para maging malinaw sa kanya ang lakad nila. Pagdating ng araw na yon, muli siyang bumalik sa kuta kung saan dito niya naabutan ang iilang miyembro ng lihim na sangay. Pagpasok niya, nakapagtataka na konti lamang doon ang mga kakilala niya. Ayon kay Ka Andres, karamihan sa mga kasama nila bumaba na muna alinsunod sa kanyang utos. Masyado kasing mahalaga ang pag-uusapan nila, kaya hindi ito pupwedeng marinig ng mga ordinaryong rebelde. Dahil sa sinabi nito, di na siya nagsalita. Ang ginawa niya, pumasok sa loob kung saan nagpupulong ang pangkat. 20 kasapi sa lihim na sangay ang sasamahan niya. Hindi ito katulad ng mga kasama niyang rebelde dahil alis sila ng walang kahit na anong sandata. Magpapanggap din silang mga magsasaka upang hindi sila pagdudahan sa mga lugar na kanilang madadaanan. Dagdag pa ng pinuno,
aabuti ng 3 araw ang pag-usad, kaya asahan niya ang nakakapagod at napakahabang paglalakad. Dagdag pa nito na wala silang dadalihing kahit na anong hayop at hindi rin magpapalit ng anyo ang mga nasasakupan niya hanggat hindi sila nakakarating sa kuta ng mga militar. Ito ay para maiwasan ang anumang panganib na posible nilang makaharap. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na alam na ng grupo ang bilang ng mga kalaban nila. Base rin sa salaysay ng pinuno, kalahating taon na nilang minamanmanan ang lugar. Ang problema, hindi nila ito mapasok-pasok dahil sa dami ng mga antingerong nakatira sa isang eskinita na malapit sa kuta. Wala silang ideya kung bakit yun naroon, pero malakas ang kutob nila na pinakiusapan ito ng mga sundalo. Matapos nitong makapagsalita, dito na tuluyang nagtapos ang pagpupulong. Ilang minuto pa ang lumipas, personal na siyang kinausap ng pinuno bago siya nito tuluyang pinauwi. Lahat naman ng napag-usapan nila sinang-ayunan niya, kaya hindi na gaanong nagtagal ang pag-uusap nilang dalawa. Kalaunan, kasyuwal na siyang nagpaalam sa pangkat. Hindi na rin siya nagpasama, gawa ng bistado naman niya ang daan pababa. Habang binabagtas ni Kuga ang daan, panay ang kanyang pag-iisip ukol sa mga posibleng mangyari. Ayaw niyang matalo ang panig ng mga militar, pero hindi rin po pwedeng talikuran niya ang mga kasunduan nila ng grupo ng mga rebelde. Dahil dito, kung kaya't hirap na hirap siyang mag-isip at gumawa ng plano. Gusto niyang may mangyaring milagro, pero hindi niya alam kung ano ang gagawin para matupad ito. 2 araw din niya yung pinag-isipan hanggang sa sumagi sa kanya na padalhan ng liham ang grupo ng mga antingerong nakatira sa bayang pupuntahan nila. Hindi niya mawari kung isa ba itong magandang ideya, pero aminado siya na yun na lang ang pagpipilian niya. Kaya walang sabi-sabi, kagad niya itong ipinadala sa kaibigan niya. At ora mismo nilisan nito ang lugar nila. 3 araw ang lumipas, dito na nagsimulang umusad ang sinamahan niyang pangkat. Para mas mabilis ang paglalakad, dumaan sila sa mga bundok at masusukal na gubat. Nagpakalayo-layo rin sila sa mga komunidad para hindi sila makaagaw ng atensyon. Sa dami kasi nila noong naglalakad, paniguradong pag-iisipan sila ng mga ito ng hindi maganda. Kalaunan, dahil sa plano nila, narating nila ang bayan sa loob lang ng 3 araw. Lagpas ito sa kanilang inaasahan, kaya nagkaroon pa sila ng sapat na oras para magmanman at isagawa ang kanilang plano. Ayon kay Kuga, hindi pangkaraniwan ang kuta ng militar na kanilang dinayo. Maraming mga sundalo ang nakatira rito at ilang metro rin ang layo nito mula sa mga kabahayan. Pagsilay niya sa lugar na yon, batid niya na natunugan na ng mga antingero ang kanilang pagdating. Inaasahan na rin niyang alam na nitong tungkol sa kanilang plano, kaya posibleng palihim na rin itong naghahanda para sa digmaang magaganap. Pagtungtong ng gabi ng araw na napag-usapan nila, nakita niya ang pagpapalit anyo ng mga kasama niya. Ayon sa kanya, na sa pagtama ng liwanag ng buwan sa lupa, nakita niya itong kanya-kanya nang nagpahid ng langis sa katawan. At sa loob lamang ng ilang segundo, narinig na niya ang mga pag-aangil nito hanggang sa dahan-dahan na itong nagpalit ng anyo. Dagdag pa ni Kuga na lahat ng mga gabunang kasama niya, purong mga aswang na lakat. Di hamak na mas malakas ito sa mga aswang na lipad, kaya sa isip-isip niya, mahihirapan ang parte ng mga antingero na malipol ang mga ito ng mas mabilis. Dahil sa ganoong paniniwala, kaya nagpasya siya na tumulong na lang din kung ito ay kinakailangan. Maya-maya pa, lumapit sa kanya ang pinuno ng pangkat. Nasa gabunang anyo na ito, pero nakapagtatakang bit-bit pa rin ito ang kanyang wisyo. Kuga, sasalakay na kami. Pumwesto ka na sa harapan ng kuta para magbantay. Tandaan mo, hanggat nasa loob kami,
Wala kang papapasukin na kahit na sino. Maliwanag ba? Oo, maliwanag. Pagkatapos ng usapan, tsaka naman nagsitakbuhan ang mga nilalang. At sa isang kisap mata, dito na nagkagulo ang paligid. Maraming alingaw-ngaw ng barelang narinig niya hanggang sa nakapasok na ang mga gabunan. Nang mapansin niya ito, medyo nangamba siya sa kadahilanang ang buong akala niya hindi nakarating ang mga antingero. Pero pagkaraan lang ng ilang segundo, may nakita siyang gabunang bigla na lamang tumakbo papalabas ng kampo. Duguan ang katawan nito at nakahawak yon sa tagiliran na para bang may malubha itong pinsalang natanggap. Di pa man ito nakakalayo sa pintuan ng kampo, bigla itong bumulagta matapos tumarak sa likod nito ang isang mahabang sibat. Kalaunan, may dumating na isang lalaki na burdado ng mga pangontrang nakalimbag sa katawan nito. Nakasuot din ito ng trespiko at may kasama itong espiritu ng isang diwata. Pagsilay naman ito sa kanya, napangiti lang ito sabay takbo pabalik sa kinaroroonan ng mga nilalang. At mula roon, walang habas nilang pinagpapapatay ang mga gabunan hanggang sa masukol na nila ang iba pang nakaligtas sa hanay ng mga ito. Nang madakip na yon ng mga antingero, kagad nila itong binigkisa ng tali bago iharap sa mga sundalo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ring tumahimik ang paligid. Nang mapansin niya ito, kasyual naman siyang pumasok sa loob para masilayan ang naging bunga ng nangyaring digmaan. Ayon kay Kuga, na dahil sa ginawa niyang pag-abiso sa mga antingero, walang napahamak na militar. 16 sa mga gabunan ang namatay at yung 4 na natira, pinugutan ng ulo sa harapan ng mga taong naperwisyo nila. Pagkatapos nun, inilihim ng mga sundalo ang nangyari. Hindi nila ito pinag-usapan alinsunod sa pakiusap ng mga antingerong nagligtas sa kanila. Aminado ang mga militar na kung hindi dahil sa mga antingero, posibleng marami sa hanay nila ang binawian ng buhay. Kinabukasan, sa bahay ng antingero nanuluyan si Kuga. Dito nila pinag-usapan ng mga gagawin niya at kung ano ang mga rason na sasabihin niya sa pinuno ng lihim ng sangay. Nangako rin ng mga ito na magpapadala ng mga tao sa lugar nila upang masiguro ang kaligtasan ng kanyang mga kadugo. Dahil sa pangako ng mga ito, taus-puso naman siyang nagpasalamat. Matapos ang nangyaring pag-uusap, tsaka na siya naglakad papauwi sa kanila. At ilang araw pagkatapos ng insidente, muling bumalik sa kanilang bahay si Ka Andres. Habang nagsasalita ito, ramdam niya na hindi na maganda ang lagay nito. Gayunpaman di niya ito tinulungan. Sinikap niya na unahin ang kanyang pamilya hanggang sa mabalitaan na lang niya na patay na ang commander nila. Nung malaman niya ito, dito niya na napansin ang mga aswang na umaaligid sa baryo. Hindi magandang senyales yon para kay Kuga, kaya kaagad niyang inalerto ang kanyang mga kadugo. Nang malaman naman ito ang kasalukuyang nangyayari, hindi na yon gaanong lumalabas sa lugar nila. Palagi na lang itong nakakulong hanggang sa sumapit ang gabi ng pagsalakay. Saktong kabilugan noon ng buwan, nang marinig nila ang kauna-unahang atungal ng mga aswang. Mabuti na lang talaga, may mga antingero siyang kasama sa baryo, kaya kahit papaano nakapaghanda sila. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, dito niya na nakita ang pag-usad ng natitirang hukbo ng lihim na sangay. Diretso itong tumungo sa pamamahay nila hanggang sa masukol na nito ang buong paligid. Nang mapansin naman ni Kuga ang pangyayari, kaagad siyang lumabas para kaharapin ang kanyang mga kalaban. Di siya nagpakita ng anumang kahinaan pinuno upang ipaalam sa lahat na wala siyang kinakatakutan. Kasyual din niyang ipinakita sa mga ito ang mutya ng taing bituin hanggang sa buong puwersa siya nitong sinugod. Pagsimula ng labanan, kagad niyang isinaboy sa hangin ang tubig na dala-dala niya
hanggang sa makapaglikha na ito ng mga kawangis ng gabunang papalapit sa kinaroroonan niya. Pag-utos niya rito, kaagad naman itong sumugod at walang takot na nakipaglaban sa mga nilalang. Matapos nun, dali-dali niyang tinawag ang kanyang mga kasama hanggang sa nakita niya na itong umatake sa iba't ibang direksyon. Dahil sa pangyayari, kung kaya't bahagyang nagkagulo ang grupo ng mga gabunan. Marami itong sinubukang pigilan, indikasyon na nagulat ang mga ito sa patibong na siya mismo ang lumikha. Ilang minuto pa ang lumipas, nakahanap siya ng pagkakataon para sugurin ang pinuno ng mga nilalang. At nang makalapit na siya sa kinaroroonan nito, buong lakas niya itong dinarag papalayo hanggang sa makadistansya na ito sa grupo. Akala ng gabunan isang malaking hakbang ang kanyang ginawa, pero nagkamali ito. Pagpang-abot kasi nilang dalawa, naramdaman ng nilalang ngayon ang nag-uumapaw na lakas mula sa kanya. Hindi rin ito makahabol pagdating sa bilis at wala itong panama pagdating sa usaping may kaugnayan sa lakas. Labis din yung nasindak nang harap-harapang nilamon ni Kuga ang tigalpo at sumpang pinakawalan nito. Matapos niya yung ipamalas, dito niya kasyual na kinausap ang matanda habang nagwiwika ng, "Nagkamali ka ng kinalaban. Hindi kami ang tipo ng antingerong babata-batain lang ng mga katulad ninyong gabunan kuno." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kaagad niyang binutasan ang dibdib nito. Dali-daling inihiwalay ang mga binti bago ito tuluyang pugutan ng ulo. Pagbagsak naman ng nilalang sa lupa, tsaka niya pinagulong ang pugot na ulo nito bago bumalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. At pagkaraan lang ng ilang minuto, napilitan na ring magsipulasan ang iba pang mga gabunang nakikipaglaban matapos nitong makita ang walang buhay na katawan ng pinuno nila. Magmula noon pinuno, hindi na bumalik pa ang lihim na sangay sa kanilang lugar. Unti-unti na rin nila yung nakalimutan hanggang sa maging parang isang alamat na lamang ang pag-iral ng mga ito. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, putok na putok pa rin ang kwentong ito sa lugar nila dahil sa kamanghamanghang ginawa ni Kuga, ang rebeldeng kumaharap sa pinunong gabunan.